What's up mga kapot-pot? Kita nyo naman, bagong-bago yung bike natin, Trifox M241 road bike. This, test ride lang natin siya ngayon. Kaya dito lang muna tayo sa malapit. Pakiramdaman muna natin yung feel niya. Paunti-unti gagamitin na natin siya, or para magamay natin hanggang sa pwede na natin siyang gamitin sa long ride. Pero ngayon, test ride lang muna, tapos bike check mamaya konti pagdating sa Philippine Arena siguro, para makita nyo yung buong specs. Ikot lang muna tayo dito sa malapit. Siguro mga 20 kilometers lang tong ride na to, para lang talaga maramdaman natin. Actually kagabi ginamit ko na tong bike na to, as in maiksing-maiksi lang din, para lang ma-feel ko yung ride niya, ma-check ko kung may mga, kung mahigpit na ba lahat. Ngayon yun nga, i-ano natin ito, 20 o 30 kilometers natin. Tapos bike check, panimula lang. Ang pinaka ano lang, itong bike na to alloy frame. So kumpara sa carbon, medyo siyempre iba siya. Iba yung carbon, iba yung alloy. Pagdating sa stiffness, parehas silang stiff, pero yung absorption, shock absorption, mas maganda ang absorption ng ano, carbon. Ito kasi sa alloy, mas ramdam natin. Pero actually ngayon pa lang, pansin ko na, kumpara dun sa Winspace M6 natin, ito pag may mga konting tagtag, mas ramdam ko eh. Lalo pa mas manipis yung gulong nito, naka 28 lang. Naka 700 by 28C lang na gulong. Pero ang fork nito carbon. So mamaya explain natin yung mga yan, kung ano kagandahan ng alloy, saka kung ano comparison ng carbon versus alloy, saka yung pros and cons na rin syempre. Hindi naman porkit carbon automatic mas maganda na sa alloy. Meron din mga pros and cons yan na pag-uusapan natin mamaya. Saan mas magandang alloy, kailan mas magandang alloy versus carbon. So quick specs habang tumatakbo tayo, yun nga, alloy frame, carbon fork, tapos naka-integrated handlebar na rin siya, tapos naka S-Ride na 2x11 drivetrain. Tsaka ibang klase yung alloy nito, mas magaan. Nagkaroon na ako dati ng alloy na road bike, yung Norco ko na road bike. Hindi hamak naman sa magaan to. Tsaka yung finish na ito, yung pagkakapintura, yung welding smooth, mamaya yung focus natin. Ang hindi ko lang ma-confirm pa ngayon ay yung speed niya. Kasi yung sa Winspace, talaga ramdam ko yung arangkada niya, konting sipa lang eh. Eto hindi ko alam kung baka dahil naninibago pa lang ako o dahil naka flat shoes pa ako rito. Wala pa kasi akong binabago rito sa bike na to so far. As in all stock to. Kung paano ko siya tinanggal sa box, yun siya. Wala pa akong binabago. Miski saddle, miski stem, miski gulong, miski pedal, wala pa. As in all stock. Pero malamang ang unang papalitan ko rito, yun nga yung pedals, para nakaklits na tayo. Pero ang kakabit ko rito, dual na pedal, yung pwedeng flat, pwedeng klits. Kasi bala ko ito magiging commuter bike ko, magiging daily bike ko pag nagbabike to work ako, sasarap mag bike shop. Dual ang gagamitin natin. Siyempre pagka commuter bike, hindi naman palagi nakaklits tayo. Minsan naka-chinelas, naka-sapatos, tulad ngayon. Tapos normally ang pinapalitan din madalas sa una sa mga upgrade na ginagawa, yung saddle. Pero so far yung saddle nito, pangalawang ride ko ngayon, no? So far ano naman, wala pa ako nararamdamang discomfort. So baka i-retain ko yung saddle nito, yung stock na saddle. Baka i-adjust ko lang yung saddle height siguro. Parang feeling ko ngayon parang mababa siya eh. Tapos ang isa pang next na upgrade na to, lalagyan sa cycle computer. Yung Garmin ko kasi wala pa siyang lalagyan, walang barfly. Kasi yung mga default na kasamang barfly sa Garmin, yung bilog. So wala pa tayo para sa integrated na handlebar. So sa ngayon yung Garmin ko, nilagay ko muna sa Deuter na phone bag.
Nandiyan muna siya, saktong-sakto. At merong transparent na compartment yung Deuter na phone bag. Kita pa rin natin. Kita pa rin natin yung Garmin. Oy, bukod pala sa bago bike natin, meron pa isang bago. Hindi nyo ba napapansin? Meron tayong bagong sarap mag-bike jersey. Sarap mag-bike community cycling jersey. Ito, suot ko ngayon, upper lang. Available na yun sa sarap mag-bike shop. Angas, di ba? Ternong-terno sa colorway ng sarap mag-bike shop. Red, black, and gray. Sarap mag-bike logo sa kanan. Iyan how logo sa kaliwa. Pure Gold Bukawi na tayo. Hindi tayo papasok sa Philippine Arena kasi dyan mamaya may magandang spot kung saan makukuhaan natin ang buo yung Trifax natin na road bike. Minute na. Ito palang Trifax, meron tong version na hindi naka-disc, naka-caliper, mas mura. Pero syempre, mas okay para sa atin yung disc. Pero kung mas kaya ng budget nyo yung caliper, pwede rin naman. Tsaka kung mas sweet weenie kayo, syempre, mas magaan ng bahagya yung naka-caliper. Mababa nga yung sa atin ito, ramdam ko. Ayun na, nakakapanibago na naka-flat pedals. Masanay ako na naka-clip. Selfie muna tayo rito sa sa tulay tawid ng NLEX. Ito pinakamagandang spot para mag-selfie kasi medyo elevated siya, kitang-kita yung Philippine Arena mismo. Tayo Philippine Arena, tapos mamaya punta tayo Santa Maria para meron tayong mahabang takbo doon, mabilis. Gantong oras dito sa Philippine Arena wala na masyadong tao niyan, wala na masyadong tumatakbo, wala na nagbabike. Init na kasi no ba? Siguro mga pa lang 8:30. Dito tayo pwede mag-bike check. Tahimik na rito Sige, ikot lang tayo isa para medyo makapagpapaus ng konti. Tapos pwesto tayo dyan
Labas muna tayo ng Ciudad de Victoria, punta tayo Santa Maria, Bulacan. Ito sa may dulo ng ano, ng kalsada, sa may McDo, kanan tayo dyan. Tapos dire-diretso na Santa Maria. Napakompleto ko ng ikot dito para umabot ng mga 30 plus. I'm a traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Cano. They treat me like a son anywhere I go, and even though no one can tell, I still feel that I'm alone. I'm alone, I'm alone, I'm alone. Leave me stranded, I know how to handle it all on my own. On my own. I have learned that no one else can carry this load. It's a train where I'm the only passenger on board. Oh, there is beauty to enjoy on this road, but even so, I still feel that I'm alone. I'm alone, I'm alone, I'm alone. Hoy, init na. Alas 9 pa lang ng umaga, pero grabe, init. Sakit sa balat, buti lang napagdala ako ng mask. Ikot lang tayo. Pagbalik natin sa arena, ang bike check tayo, detailed bike check. Nagkamali pa ako ng likodo kanina. Napaikot tuloy ako sa looban, napa Google Maps tuloy ako. First time ko nasalta rito sa lugar na to ah. Lumampas pala ako ng bahagya dun sa munisipyo. Nalampasan natin, dito tayo nakapag-picture dun sa I Love SMB. Init.
In fairness dito sa Trifax wala pa ako nararamdaman na discomfort. Kahit pa hindi kagaya dun sa Windspace. Yung unang ride ko sa Windspace, yung test ride niya, may naramdaman agad ako, namimitig yung kamay ko parang namamanhid. Kaya in-adjust ko agad yun, yung saddle, yung stem. Pero ito so far wala pa. Actually yung Windspace nga kailangan natin ng bike fit doon. Meron na tayo schedule ng bike fit. So antayin nyo na lang, i-document din natin yun. Para yung iba sa inyo na interesado magkaroon ng idea sa bike fitting, may mapulot kayo doon kahit paano. Saka baka makonsider nyo yung bike fit. Actually nung una nga parang ayoko sana mag-bike fit. Parang gagawin ko sana yung style ko lang sa dati kong mga bisikleta. Habang nila-ride, adjust ng adjust. Kaya lang this time kasi parang parang hindi ko makuha yung tamang pihit doon sa Windspace M6. Tsaka marami na rin nag-suggest sa akin na bike fit. At meron akong pina-follow na bike fitter. Kita ko yung mga comments ng mga nagpa-bike fit sa kanya. Talagang talagang malaki improvement in terms of comfort. So na-intrigue ako, gusto ko rin masubukan. Lalo na nung nakaraang dalawang epic ride. Grabe sakit ng katawan ko rin after nung dalawang long ride na yun. Parehas 230 kilometers. Pagkatapos sobrang sakit ng likod ko, balakang ko. So tingnan natin, sana ma-address yung ganung mga issue. Abangan dyan mga kapag, exciting yun. Na-excite ako magpa-bike fit. Nakabalik na tayo sa Ciudad de Victoria. Tambay tayo sa sa may Philippine Arena para sa bike check. Dahil muna tayo sa Funhan. Makapag muna, may convenience store dito makapag tubig muna tayo, nakakauhaw na. Nauhaw na ako. Yun, nakabalik na tayo sa Philippine Arena mismo. Hanap tayo ng magandang spot para mag bike check. At ito na nga yung Trifax R241. Ang frame nito ay alloy na lightweight bicycle frame, AL6061 aluminum disc brake, BSABB through axle, seamless tubing. Ano ibig sabihin yung mga pinagsasabi ko na yan? AL6061, commonly high quality alloy sa mga bikes. Disc brake compatible for stronger braking. Tapos BSBABB, threaded classic bottom bracket standard. Tapos naka true axle din siya, 12 by 142mm. Mas stable yan kaysa sa quick release. Tapos seamless tubing din. Mas malinis at mas matibay ang welds. Bakit maganda yan? Magaan pero matibay. Perfect sa long rides. Easy maintenance dahil threaded BB. Mas stable handling yung true axle. Tapos disc brakes. Syempre better braking kahit ulan. Yung shifter naman S-Ride STR610 hydraulic disc 2x11 speed. Meaning dalawa sa harap, yung sa chain rings, 11 sa likod. 22 gear combinations. Hydraulic brakes integrated sa shifter. Bakit maganda yan? Kasi wide gear range. Pwede sa akyat, pwede sa flat, pwede sa sprint. Smooth din yung shifting. At malakas at consistent ang braking. Kasi nga hydraulic. Front derailleur naman S-Ride FDR500 2-speed. Meaning naglilipat ng chain sa dalawang chain rings sa harap. Bakit maganda? Kasi efficient sa climbs and flats.
mas control mo cadence mo. Yung RD naman ito, S-Ride RDR 600 11 speed. Yan ang tagalipat ng 11 gears sa likod. Bakit maganda siya? Syempre, smooth shifting din sa cassette, kayang sabayan ng modern gearing. Ang cassette naman na nakakabit dito, Sunshine 11 by 32T 11 speed. Meaning 11 teeth yung harder gear hanggang 32 teeth yung easy gear naman. Bakit maganda? Kasi yung 32T, good for climbs. So pagka umaahon ka, yan ang gamit mo, yung 32T. Pagka naman pang sprint mo, 11T, yung pinakamaliit na sprocket mo. Yung crankset naman, 3450T, hollow integrated. Meaning compact crank, tapos hollow, magaan siya. Bakit siya maganda? Kasi perfect sa mixed terrain, akyat at patag. Mas efficient din sa pedaling. Yung chain naman, YBN 11 speed. Compatible sa 11 speed na drivetrain. Reliable yung brand na yan at smooth power transfer. Bottom bracket, BSA threaded. Screw type yan, hindi press fit. Bakit mas maganda? Kasi less creaking, easy maintenance din. Ang seat post naman, aluminum internal lock, 350mm. Standard yan sa lahat ng alloy seat post. Bakit maganda? Kasi durable, tsaka adjustable for proper bike fit. Ang saddle okay din, comfortable lightweight silica gel. May gel padding, komportable sa long rides at less sakit sa puwet. Ang handlebar naman 400 by 80mm internal wiring. Meaning 400mm yung width, yung lapad niya standard sa road. Internal cable routing. So wala kayong makikitang mga wire na nakalabas dyan. Bukod sa malinis tignan, mas maganda rin ang hand position control. Ang handlebar tape naman, PU material EVA. Meaning rubberized foam grip. Bakit siya maganda? Kasi comfortable yung grip at less vibration sa kamay. Yung fork niya naman carbon fiber, 12 by 100 through axle. Ibig sabihin carbon fork yung harap. Bakit siya maganda? Kasi mas magaan kaysa sa alloy. Mas na-absorb niya yung road vibrations, tsaka better handling na rin. Ang wheelset naman ito 700C, 40mm rim, 20 by 7mm outer width. Standard yan sa lahat ng road bike. 40mm depth para aero. Ang tires niya naman 700 by 28C, 40mm yung valve. Medyo wider road tire siya. Bakit siya mas maganda? Kasi mas komportable siya lalo pagka sa mga endurance rides. At mas maganda yung grip, lalo na sa Philippine roads. Ang hubs naman ito 6 poles, 3 teeth, 12 speed ready. Bakit siya maganda? Kasi faster engagement, mas responsive talaga at durable. Hub bearing front 2, rear 4, ceramic bearings yung sa hubs. At bakit maganda? Smooth rolling, less friction, faster ride. Ang total weight nitong bike natin ay 9.8 kilograms. Magaan na siya para sa budget na aero road bike. Good for climbs and long rides. So ang overall take ko dito sa bike na to, bakit siya maganda? Siyempre aero look, 40mm wheels plus internal cables. Naka-disc brake na, yan ang modern standard. Carbon fork para sa comfort and performance. Wide gearing, akyat friendly. At competitive weight, 9.8 kilograms. Perfecto para sa mga beginner or intermediate, sa mga nag-upgrade from budget bikes, pang long ride at endurance rides na rin. So yun na nga, all stock pa yan, mga kapot-pot. Ang nadagdag lang dyan, dinagdagan lang natin siya ng mga abubot natin. Yung phone holder na Zefal, tapos yung Deuter bag, phone bag. So ngayon nilagyan ko muna siya ng Garmin. Tapos andyan din yung mga extra battery. Nilagyan ko ng phone. Tapos yung saddle bag. Ayan o. Ang gusto ko rito sa Deuter, malinis siya, malinis ang gawa. Tsaka tamang-tama lang, hindi siya bulky at classy yung dating. So ayan na yung complete na bike check natin para sa Trifax R241 na road bike. Nagutang pa pala ako, naunahan pa nito mga bike check yung ano, yung wind space. Baka nyo next yung wind space na mababike check natin. Okay na. Kung interesado kayo magkaroon ng Trifax R241, available to sa Sarap Mag-Bike Shop mga kapotpot. Bisitahan nyo lang kami, number 44 Mindanao Avenue, Barangay Tantang Sora, Quezon City. At meron din itong available na frame lang kung gusto nyo naman ng frame lang. At comment kayo mga kapotpot kung saan yung gustong mag-yaya ride para mai-ride naman natin ito. Nakita nyo rin ng personal. At hanggang dyan na lang ang ating vlog. Huwag kakalimutan mo na kasabihan ng mga sila. Ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay suswertihin. Hindi mag-skip ng ads. Mas lalong suswertihin. Oh, shout out Fanhan. Uwi na tayo at ano na, mainit na. Taas na sikat ng araw, tanghali na.